Okay, ayan mga ka-Team Saks. Kia Picanto, year 2010 model. Ayan. Working na siya, one click start. Nung unang diagnose namin dito, nagbi-blink yung engine. Ayan yung mileage niya lang, 120. And ngayon, nagka-problema sa ECU. Yung ECU niya, nasunog yung circuit. Dinala namin sa SOR. Shout out kay Boss Rapi Bautista. Ngayon, pag-install namin ng ECU, one click na mga ka-Team Saks. Woo! Uwi na kami. Dito kami sa sukat ngayon. Yan, shout out Boss Rapi. Salamat sa uulitin. See you again mga ka-Team Saks sa next video.